Lahat ng tao sa mundo ito ay naapektuhan. Isang sakit na dumating sa buong sanlibutan. Maraming buhay ang nalagas, napakasakit isipin. Isang sakit na tinatawag nilang COVID-19. Dami na naghirap na ngayon ay nagdudusa dahil sa banta na dinudulot ng corona. Maraming mga tao na wala na ng trabaho. Maraming mga buhay na lagay na sa peligro. Bakit ba nangyari sa atin ito lahat? Isang sakit na hanggang ngayon patuloy na kumalat. Tayo'y Pilipino, may dugo na palaban. Alam ko sa sarili nyo ito ay malalampasan. Ating ipakita ang ating katatagan. Kapit bisig ang lahat, sige tayo'y magtulungan. Gawin natin ang lahat kung anong kinakailangan. Kung ito ang paraan upang sakit ay maiwasan. Maraming mga tao na nasasaktan sa nangyayari ngayon. Lahat tayo naapektuhan, sige ating tatagan. Tayo ay magtulungan, ipakita natin ang ating dugo na palaban. Maraming mga tao na nasasaktan sa nangyayari ngayon. Lahat tayo naapektuhan, sige ating tatagan. Tayo ay magtulungan, ipakita natin ang ating dugo na palaban. Gawin natin ang lahat upang tayo ay maligtas. Tiisin ang kahirapan at huwag munang lalabas. At ito ang paraan upang sakit ay maiwasan. Ang pagkalat ng corona ay maagang maagapan. Para sa lahat ng mga tao sa Pinas, ito lang ang paraan upang tayo ay makaiwas. Ipakita natin na tayo ay nagkakaisa. Sabay-sabay natin labanan ang bagsik ng corona. Panginoon, dinggin niyo aming dasal. Alam ko po kaming lahat ay iyong minamahal. Nandirito po kami, meron lang gustong sabihin. Pakinggan mo sana ang aming mga panalangin. Panginoon, huwag niyo kaming pabayaan. Maraming mga tao na ngayon nahihirapan. Gabayan niyo po kami at ang aming mga pamilya. Ikaw na lang ang natitira naming pag-asa. Maraming mga tao na nasasaktan sa nangyayari ngayon. Lahat tayo naapektuhan, sige ating tatagan. Tayo ay magtulungan, ipakita natin ang ating dugo na palaban. Maraming mga tao na nasasaktan sa nangyayari ngayon. Lahat tayo naapektuhan, sige ating tatagan. Tayo ay magtulungan, ipakita natin ang ating dugo na palaban.